7 minutes. Hanggang 10. Matatanggal yan. Relax mo lang yan. Baba. Kalmado yung hangin. Huminga ka ng isang beses. Relax lang ha. Relax. Hinga pa isang beses. Check muna natin. Yan o, matigas. Inumilig mo. Straight ang katawan. Malambot, di ba? Pero makunat. Hindi, kasi may kunat yan. Ito si nanay, wala sakit ito. O malambot, di ba, nay? O katulad nito, matigas. Ayaw bumaba. Inumilig ko, bumababa. O, sa kanya ayaw. Umipigil. Yan ang sakit nga na dito. Straight. Inumilig nga. Ayaw mo ko. Titingnan mo dyan yung buko. Dapat yan nakaganulig ko. Inanay. O, nayuyo ko. Ikaw. O, konti pa. May diferensya rin. O, pino mo. Ayaw mo ko. Matigas. O, yan may diferensya sa kanya. Mabatakin to. Umalso yan. Umupara dami. Ayaw umalaw. Ako na diferensya yan. Handa. May asawa ka, di ba? Bawal ka maligo. Kaya mo na. Alam naman ang asawa mo. Hindi ka to, bawal ka maligo. Si Alan nito yung 10 araw. Walang palit-palit. Hindi, pwede ka maligo. Lagyan mo lang lang. Halangin lang ito. Dami. Lalabas ka lang yan kasi wala na nga siya paglalabasan eh. Diyan na lang. Natural lang ha? Langit. Lock. Trabaho mo, huminga. Pag sinabi ko huminga, i-exhale yan ha. Huwag mo ibubugin ang hangin ng mabilis ha. Pag sumitsip ka ng hangin, dahan-dahan mo i-fifty. Ano na loko. Hinga. Hinga. Huwag mong gagalin. Mamay nanood na, 10. Relax. Saan ko mga butang dyan, nagsusunod ka. Tingnan ng isang beses. Pagsag. Ito na lang. Lang. Yan. Peace. Hira pa. O, kita mo, lumabot na. Tinuturo lahat yan. Tingnan natin. Maabot na. Okay na lang. Okay na lang. Sige. Ulit. Sleep. Sleep pa. Ito na lang. Bagsak mo yung katawan ko. Okay. Tayo. Bravo. Straight. Straight. Straight yung katawan mo. Ano na gagawin? Ayan. Narinig mo? Dito tumulog sa batak mo. Halika rito. Higa ng diretso muna. Puro diretso. Piyaya ha, piyaya. Shoutout po sa lahat dyan nanonood. Promise, di ba? Ito ba? Huwag kang mahiya.
Lock. Yan. Sasara ba hindi? Matagal na? Okay. Lock lang. Yan. Ganito rin gagawin ko sa'yo. Kaso baliktad ka lang. Padapa ka, parang palaka. Yan, sagat mo lang dito. Okay, relax. Ang tulog, dito ba? Okay, okay. Lang. Good, nagdagan. Nagdagan. Relax. Diretso. Wala. Sisara ka rin ba hindi? Ay, sisara yan. Okay. Okay, malalaki yung mga. Siguro kayo malalaki anak mo. Diretso. Ingat. Tama na. Ingat. Dapat. Huwag nilagay masyado sa dito ko. Dito lang, ha? Okay, dapat. Ingat ka muna. Okay, dapat. Ano? Nahilo ka na? Hindi pa? Hindi pa? Pakayain. Pakayain. Wait, tama yan. Kasi ito. Pantay mo. Dito ka mo pa. Okay, relax. Ibaba yung mga kamay. Relax. Yung kung yung katawan mo, kung muna mo tip ko. Huwag mo na ibaba. Sakto lang. Sakto ka na yung ulo. Stop now. Makulit ka. Relax, relax. Relax. Relax lang, relax. Ano na? 22 years ka na sa cesarean, di ba? Tumulong. Relax lang. Ingat. Tapa. Relax. Relax lang. Sige. Papalingin ko na yung technique. Relax. Sige. Tingaya. Hinga ka. Walang unan. Ano para sa mo? Magkakaroon ka mo. Magkakaroon mo. Sige, bago ka lang. Sige, bago. Sige na. Ano pa lang.
Patay katawan. Pagingin niya. Puro pa. Iyan lang. Iyan ko to. Kabila. Pagingin dito. Pagingin mo. Pa. Kabang pa. Pagingin sa dipig. Hininga ka na 3 beses. Sasakalin na kita. Papatayin ko na itong anak ni Nay. Relax. Tricycle, wala kayong tali. Dito gamit yung kanali. Sige, pakiangat ng buhok para hindi masama. Yung buhok mo. Yan, palit tayo. Pwede na ba, Nay? Pwede na. Sige, hinga lang 1 beses. Isa pa. Yan lang. Okay na. Nahilo hindi. Relax lang ang hangin ha. Ang hinga. Wala lang. Ang ganun. Sa tumunog. Batok. Iangat mo rin ito. Katulad ginawa mo kanina. Hindi yan. Tumo. Ito nga. Ngayon ito. Baba mo yung ano. Kamo. Tapos na tayo. Tayo mo lang dumala ng hangin. Okay. Tingnan mo ngayon. Siya na magsasabi sa tanong natin. Kung anong pinagkaiba. Natapos tayo ng 12 minutes, so. 12 minutes and 5 seconds. Kasama yung Martes. Hindi na kaya ng 7. Baka masupikit eh. Mainit pa naman paano. Kung bibilisan ko pa. Ano pakiramdam? Nahilo? Nahilo ka? Hoy, nahilo ka? Hindi? O, tumayo ka na dyan. Ano pag ginagawa mo? Hindi, joke lang. Antayin natin ha. Huwag kang tatayo. Upo ka lang muna. Pakikuha mo muna yung ano, kasama niya. O, uminom ka muna ng ano, energy ni Papa Jesus. O. Ngayon, pumikit ka, tas manalangin ka, sabi mo yung Jesus name. Tapos, tumayo ka, sabay upo, tayo, upo, sabay lakad. O. Hintay mo muna galing kata mo. Shake mo muna para gumala yung hangin. Tapos upo. Tapos iswim yung pa mo. Nagbago yung mukha mo. Sige. Masakit panig mo? Ano pinagkaiba? Marami pinagbago. Sige, lakad. Pag-chinelas ka. Pwede na yan. Lakad. Tapos galawin yung katawan mo. Kung anong pinagkaiba. Natapos tayo sa iyo ng 10 minutes. Ay 12 minutes pala. Ngayon 5 seconds. Ano pinag-iba? Galaw mo leg mo. Ano pinag-iba niyan? Ano pinag-iba? Hindi na katulad kanina. Nahilo ka hindi? Konti lang. Oh. Ayaw mo, makapagpahinga ka ng mga 5 minutes, lahat yan gagana. Siyempre, ikaw pa naman sinarculate eh. Pero may pinagbago, wala. Ano pinagbago? Yung bigat mo? Oh. Hawakan mo, hindi na siya kargador. Nawala. Ayan yung kanina tumunog. Yung hinatak kita na kanina nandito, yung anong tumunog sa'yo? Hinatag ko yung leg mo, binibiro kitang papatay na kita. Ayan ang tumunog. O, sabi sa'yo, yan ang sakit niya eh. Sige, upo ka na dyan. Ayan ang tubig mo. Maglagay ka na langis. Yun o. Tapos magpahinga ka ng konti, mamaya-maya. Habang ginagamot na itong kapatid mo. 3 kayo Maria eh. 4 kayo Maria. Dito ka muna. Tingnan ko muna kung may sapi ka. Ayan, may sapi ka eh. Ikaw gagaling. Bawal ka maligo ha. Isang linggo, walang palit-palit. Kaya nga sa akong magbulok ka. Huwag ka matulog sa saan. Hindi, pwede ka maligo. 2 hours. Kaya nga muna.
Tapos maglagay ka ng langis. Before after. Kung gusto mo ligo, 2 oras. Pahinga. Pangalan. Ha? Ang masakit sa'yo, bandasan? Yan. Parang ano? Nerves nga yan. Melanin? Ha? Pwede rin. Basta kaya nang amoy mo yung asawa mo. Okay. Pwede naman kahit hindi kayo maligot eh. Pag wala kang sapi, madali lang yan. Baliktad sa'yo padapa. Saka ng kamay. Muna. Nila naman may diferensya sa'yo, di ba? Pikit. Ang laki mo sa ano, sa picture niyo. Kakandang buhala. Nalulod yung mga anak ko. Sa YouTube channel to, dito sa Facebook page. Oh, pero kung naka-subscribe ka, maano sila? Pa-shoutout po Andy, Pompamumpong Bulacan, kahit mapa YouTube or FB live po kayo, nakasubaybay po kami. Maraming salamat. Sige. May halo. Inggit ito. Babae. May halo siya, oh. Oh, may halo. Sa'yo wala eh, no? Hindi nagre-react ito. May lang ginagawa ko sa kanya, nagre-react ko. May halo. Oh. Correct. Ano to na? Mainit, masakit. May halong mainit. O may halong kuryente. Yan. May halo. May halo. Okay na, mas maganda nga may halo eh. Para madali na matanggal. Yan na. Nepa mo. Okay. Paspasin mo na. Hanggang dyan. Hanggang ulo. Pikit. Lahat yung sakit mo doon sa sinasabi mo. May halo. Kala ko wala. Dali na sana to. Ano ulit to? 10 minutes ulit. Yun lang ang kinanay. Pakaramdam ko, matatagalan ako konti. Anong number nyo? 7. Kasi number nyo? 7. Asan yung 8? 9. 10. Yan na. Anong oras na ba? 12:30? 2:30? Wala na. Wala kayong makikita. Gulang na ako. Dapat kumain muna tayo. Umpisa mo na ha. Lahat yan. Hindi lang ito sakit niya eh. Kaso may halo eh. Meron gumagana tao. Aray! Ayan o. Aray! Ay, pandaan. Tingnan mo na, wala sa sapi. Wala mo na to. Kailan lumabas yung malagkit sa ito eh. Paspasin mo ng paspasin. Lahat yan. Dadagdagan ko yung title na nilagay ko dyan. Kanina, 3 Maria alignment. Ngayon, ilalagay ko na 3 Maria alignment spiritual. Kasi gumamit tayo spiritual sa'yo. Mawawala sa akin mo kayo, maniwala ka sa akin. Basta paspasin mo lang yan. Sabihin mo yung business name. Yan. Alam mo na to. Nahingit siya sa kagandahan mo. Ganun lang to. Mahina lang to, pero baka sa effect sa'yo. Ako na bahala rito. Basta. Mainit yan. Hindi siya rito na. Nasasaktan siya sa lumatawan. Alam mo dito siya nasasaktan. Tanggal ito to. Gagana yan, o. Gumagaling ka sa kanya. Paspas. Gumagana, o. Para makontrol lang natin yung makumiyak ng ulo. Madali lang to. Pati yung ano mo, yung sa gilid mo, te, lahat linisin nyo, pare-break mo, sabihin mo, pinapatawad na kita. Bahala na si Kristo sa'yo. Amin. Sige. Sige.
Ano paramdam mo? Hindi ka na nailo? Hindi po. Hindi, huwag ipagpatuloy mo. Hindi ka na nailo? Hindi ka tulad kanina. Pag nakapagpahinga ka pa niya, kalating oras, lalo pa yung gaganda hanggang pa nakapagpahinga ka ng isang oras niyan. Tuloy-tuloy yan. Malambot na dito, ganunin mo. Malambot na matigas. Hindi ka tulad kanina, yung biniro kitang kargador ba trabaho mo. Pag matigas yan, talagang sasakitan mo mo. Misa, pag sumubo na dito, ano na niya, yung para kang lutang, naglalakad ka, parang pakalugam mo, lumulutang ka sa ere. Ngayon, kanina, ngayon pagkaramdam ko. Oo, yan. Pagbabaliw yun. Para ka na makikita yan. Tapos sabi ko yung vertigo. Pwede pa. Oo. Vertigo. Aso katakot ng vertigo, tubig lang. Pinipinom ka lang. Kahit konti-konti, kahit litak-litak lang. Bawal kasi sa vertigo yung yung napapagod ng gusto. Yung kaya may vertigo ka, napapalayin ka. Para yung dugo mo nagsisir. Dapat kada isang buwan napapalayin ka. May sakit na vertigo. Dahil lang. Parang i-release lang lahat yung mga negative, yung mga hangin sa katawan. May sakit na gano'n. Para ka nag-maintain na gano'n, 1 month. Mura lang yung 1 month mo. Wala ka namang babayang maintenance sa gamot. Alignment lang. O, nawala natin, o. O, di ba? Kanina, aray. O, ngayon, wala na. Dito may kamay mo, huwag kang titilat. Ibabalik natin yung sakit. Oy, ito mo muna. Tapos na yan. Wala na sakit yan. Straight. Lagkit na katawan mo. Kailangan. Sabi siya, madali lang ito sakit mo eh. Nagkataon lang talagang may marites dito eh. Amin. Bilata mata. Inom ng tubig. Tingnan mo, pag inom mo ng tubig, wala ka na sakit. Yung sinasabi mo kanina. Oh. Sabi mo in Jesus' name. Pagpok mo yung pamang malakas. 2. Ngayon tumayo ka. Oh. Upo. Tayo. Upo. Lakad. O, tingnan mo. Ikaw magtataka dyan sa sarili mo. Ano paramdam mo? Ha? Nawala sakit, no? Bibigyan kita ng clue. Tingnan mo itong gagawin ko. Ganyan ka. Kahit ganyan lang. Isang step yan. Parang ganyan. Step. Hindi. Ang ibig ko sabihin yung paa mo lagi mo clearance. Buka mo pa. Yan. Tapos, ilabas mo yung dibdib mo. Yan. Tapos, upo ka ng ganyan. Ganyan lang. Hindi naman yung parang normal lang. Para lang itong balaka mo naka-straight lang. Upo ka ng ganyan. Tingnan mo. Tapos dahan-dahan, para ka nagsiset up. Masakit talaga yan dito. Tingnan mo yung balaka mo, bumaba ka. Ano? Nawala? O, di ba? May halo siya. Nawala sakit mo. Sabi siya, nawala sakit mo eh. Nawala na. O, ano sasabihin mo kay Kristo? O. Yung sakit mo, inggit. Pero gagawin pa natin yan, para makasigurado tayo. Tumagilid ka rito. Nawala sakit mo, di ba? O, sabi ko sa'yo eh. Ay, minuwala sa akin eh. Taso mo na. Pagka inom ng tubig, wala ka na sakit. Straight. Hindi lang. Wala ka na agad sakit, di ba? Hindi nga lang, mag-aaray-aray ka. Hindi ka naman yung mag-aaray-aray ka eh. Ang mag-aaray-aray doon, yung nasa katawan mo, yung nagdarasal. Ganito. Hinggit lang yan, Trid. Sakit na ng Pilipino, Trid. Lahat ng tao na hinggit. Tao, pagtulog, di na hinggit. Tulog na eh. Ito mo, naging normal na eh. Dapat, para sisarya ka, di ba? Okay, lagyan mo na konti. Ipo ka ito. Sige pa. Ipo ka pa. Malalaglag yung sampa mo. Huwag yung katawan. Puro pa. Ipo ka. Konti pa. Yan. Ito mo yan. Sige na talaga. Yan. Yan. Ganyan lang. Yan.
Relax. Ang umutot, papalo yung gupit mo. Minsan may napapalo. Okay, kabila. Relax lang. Yan. Ito yung sakit niya eh, kaso nawala. Makakatulog ka na. Lagi nga dyan. Wala na sakit, no? Wala na sakit. Wala na sakit. Dapat iyak yan pag ginanito ko. Kung wala pa siyang sabi talaga, i-alignment ko yung ugat niya, yung nerves niya. Pag ginanong-ganong ko lang ito, ay, sasabihin niyan, aray! Gumagano yan. Pero wala, oh. Wala na. Wala na sakit. Okay na. Tumayos ka na dyan. So, subukan mo magtumayo, te. Hindi, joke ko lang yun. Pero tayo ka, te, para malaman mo talaga. Subukan mo. Anong pinagkaiba? Wala na sakit? O, maglagay ka na lang. Salamat kay Kristo. O, si nanay na. O. Hindi, dadasalan pa siya. Kuha mo na. Diyan, dadasalan. Ano pangalan mo? Alitan mo yung damit mo pagdating sa bahay, ha? Pati underwear, lahat pa yan, ha? Umusal tubig. Limang times before. Ano pala ang asawa mo? Magkasama kayo? Huwag na tawagin, patay na pala eh. Release, maglipit ka na eh. Ayan, tubig na yan. 21 days. Kaya na, yung sakit nyo? Masakit niya ang kini. Dito ka na lang. Naglinis ka na ng altar. May dasal na, kanina ko pa din nagdasal. Ilang days? 30 days sa'yo. Sa kanya, 21 days na. Pasma na yan sa'yo, pasma. So, sobrang ihaw. Siguro nagbabasa ka dati. Bagay hindi maiwasan. Hindi naman tayo maiwasan kahit anong ano eh. Araw-gabi. Huwag mong gagawin nyo, matanda ka na. Dapat dito na lang. Ibig sabihin dito yung hatbat na lang na hindi na mapatay ang ulo. Kailangan nagpapahinga. Tapos naglalagay ka ng langis. Ako nga, araw-araw ako naliligo. Kahit kapit gabi naliligo ko, naglalagay pa ako ng langis sa 7 mansanilla lang. Hindi lang, sa likuran ko, at sa sikmura ko. Kahit naliligo ko. Sa araw nga, naligo pa ako kahit puyat ako eh. Pero hindi ako binasa ulo ko, ganito lang. Kasi mabigat yung katawan ko. Pag maaga pa, mga alauna, alas 12, naliligo ako. Pagtatak ng lagpas na alauna, alas 12. Hindi na. Ganito na lang. Mainit kasi yung mga sakit na nakukuha sa pasyente. Pangalan na yun? Middle name? Tagal. Apelyido? Ano sakit niya na yun? Alignment lang na yun. Sige, alignment lang natin. Pero check muna natin na yun. Pareho mo na si nanay. Wala na sa ano, supet mo. Hindi to, kapigi. Wala. Ang ganda mo, marami na higit sa'yo. Higit lang yan eh. Sa anak niya. Hayaan niyo yung mga nainggit na yun. Huwag ka mag-alala, ginalik ko na yun. Hayaan mo siya. Pipit. Ito lang, Nay. Ito mo lang. Karga rin ito si nanay, duwende. Ito, gumagana. Sa tao hindi gumagana, oh. Sa duwende gumagana. Sa tao ayaw, oh. Masakit na hindi. Pero hindi masyado malakas na, no? Pero pagdating dito, Nay, kung gumagana, duwende. Ito, diablo to eh. Wala, oh. Wala reaction. Ito tao, mahina. Oh. Pagdating ito,
sa elemento, yan o, gumagana. Best friend mo, Nay. Ba't may asawa ka pa, Nay? Meron. Buhay pa? Opo. Kala po, wala ka na, nililigawan ka ng duwende. Kaya mo na yun. Ako na bahala rito sa pangit na ito. Akin na yung paa nyo, Nay. I-cleansin mo na tayo sa physical assistant po, Nay. Best friend mo to, Nay. Pangalan? Pabigal. Middle name? Pagal sabi. Sige, Nay, linisin mo na. Pagpasin mo na lahat ng karamdaman mo. Ang nalimutan ko lang, isang pinapay sa sakit. Elemento kila mo sa tao. Ano? Ito tao to. Kita mo hindi siya nasasaktan. Wala sakit na yun, no? Ayan, wala. Kahit anong din ko. Tingnan mo, namumulat. O, wala. Pero pagdating sa best friend niya Maida, amin. O, gumagana. Tingnan mo. Gumagana siya. Hindi siya tao. Wala elemento. Kasi madali lang ito na eh. Ala, pagpasin ko ng pagpasin na, tapo na eh, lahat. Nainit ko. 20 pula. 20 pula pala ito. Huminit na yung katawan mo? Huminit agad? 20 pula. Huminit alit mo na. Ha? Matapang ang 20 pula kaysa sa ito. Mayunti ng ulo nila. Kaya siguro minsan yung nanay mayunti ng ulo. Mayunti ba ulo nanay niya? Lumagdag. Kasi pinatanggal na naman yung sarili. Tutok po. O, bumili ka mamaya sa office, sumabay ka pala. Ang tama, kakain ako. Joke lang eh. Pag mo kayo mabigilan sa mata nyo. Oo. Kakakas pa ito yun na eh. Lumalabas yung pawis. David Guya, yan nga kanina yung sinasabi sa'yo. Pasma. Pag lumabas yung pawis niya, di ba sabi sa'yo, habang umaabot ng isang oras, gagawang ka ng gamot. Lahat yan, pagpapawisan ka kasi yung roots na dati nakaharang, lalabas na din yung damit, aangat yan sa roots mo. Tapos gagawin yung pakiramdam mo. Hanggang hindi lumalabas yan, hindi yung lumagaan. Kaya antay mo ulit ka ng gymnasium para lumabas yan. Yan ay, paspas na eh. Paspas na yun na paspas. Tuwa na si ate. Pinagpapawisan ng likuran mo, te. Ikaw, ate, wala na sakit yung puwetan mo. Wala na. Ito na lang nanay mo, pinapaiyak ko. Okay, maraming salamat po. Good job sa dollar. 125 pesos. Maraming po salamat kay Merlita Samson. Sa bigay po ng 125 pesos. God bless po sa inyo, ha? God bless. God bless. Sino pa ba yung nagbigay? Meron pang isa. Dalawa yun. Lian de la Cruz. Kuchinta Pagal. Ito pala si Kuchinta Pagal. Oy, Mrs. Pagal. Tandaan nyo, pagdating nyo po rito, ha? Dalihan nyo kami Kuchinta. Pa-shoutout po, kapatid ko po at pamangkin ni Apo Andy, yung tatlong Maria. Hehehehe. God bless. Naway dagdagan po ang inyong lakas at ganun para sa inyo makatulong. Shoutout po sa inyo. Paspas na paspas. Yung dalawang mong Maria, yung magaling na itong si Mariang Matuwa. Tawag niya po sinda sa akin, Matuwa. Diba Kapampangan siya po sinda? Puro. Matuwa, kumain ka na. Matanda na daw ako eh. Oh.
Carlos Pangasinan. Pa-shoutout po. Kadlidad. Nanonood po kami. Ayan, panoorin niyo po yung Matuwa. Matuwang Maria. Kung anong mangyayari. Pag sa akin na po sinda, matuwa eh. Kaya ko ano yun, matanda. Marami po nga nung kaya Sa YouTube channel yan. Alam po, nanonood talaga siya. Kasi wala po sinabi ko sa kanya. Nanonood. Sa YouTube channel tayo nag-live, hindi sa Facebook Live. Uy! Inay. Itong duwending ko lang ito, malapit lang ito sa kanya. Kita mo yung papel, sobrang luwag na oh. Nilalaro-laro ko na nga lang oh. Pero nasasaktan pa siya. Ibig sabihin, nakakasali pa ko ng negative energy sa kanya. Kung walang karga yan, kahit ganunin ko yan oh. Sino, ganyan lang, may karga na oh. Pag walang karga yan, kahit ganunin ko lang yan, may bigyan nasasaktan. Paspas na eh. Paspasin mo ng paspasin, sabi mo in Jesus name. Madali lang ito na eh. Huwag mo na ituro para mabilis na kanyan. Walang marites sa'yo na eh. Ayaw kayo marites. Walang nagagalit sa'yo na eh. Yung nagagalit, yung duwende pula. Paspas ng paspas na eh. Nagugutom na siya kuha na eh. Tatlo na tingin ko sa inyo. Dati, ang itim-itim ko lang. Bigla akong pumuti sa hindi lumalabas ng bahay. Kaya araw-araw ko doon sa ilalim ng sasakyan. Magrasa. Sige na eh. Wala na oh. Ano na eh? Wala na yung mainit na eh. Wala na. Sasaktan natin yung best friend mo na, ibaba mo yung kamay mo. Akyat ka. Handa ka ng maayos na. Ayos ka na. Huwag kang ditilat. Yan. Ayos yung lukluk na. Yan ang leg mo. Huwag kang ditilat. Susugatan natin to. Aatakihin ka nito na pag hindi ko ito sinaktan na. Huwag mo papakalaman. Huwag mong gaganito na. Huwag kang gagalaw. Huwag gagawin. Sasaktan ka nito na. Huwag mo itong biruin. Duwending pula ito na. Ayaw din ang ulo nito. Tawag ko dito sa duwending pula, tamang dinala. Bilat na eh. Kailangan mo muna, sobrang lagkit sa katawan nila eh. Inom mo na kayong konting tubig na eh. Matay lang ito nanay mo. Dali lang. Kunin mo yung mga tsinelas nyo na eh. Kung kayo. Punasan nyo muna yung mga pista ng katawan nyo. Pumikit kayo na eh. Tapos panalangin kayo. Humingi kayo ng tawad kay Kristo. Anong paramdam niya, Nay? Dilat na mata, Nay. Sabi mo yung Jesus name, ganun yung sakit niya, Nay, para bumaba. Ano pinagkaiba? Wala na sa dito. Ngayon, wala na yan kasi duwende pula. Naglalaro ang nanay mo. Naglalaro ka ng duwende na pula pa. Sa dami-dami pang maglalaro siya, pula. Maswerte ka nga, Nay, hindi ko mapatatapang, may duwende matapang, Nay. Kaya dito mo lalagyan, hindi ka ganunin niya na tutupo. Tapos magkakaroon ng sugat.
magnanak na. Kantayan ko hindi ko na yun. Salbahin sila. Para sila mga adik, mga kasantay. Maswerte ka pa, hindi pa siya agresibo. Kasi pagka salbayan na yun, hindi ka makakalakad na. Yung paa mo, parang ano, doble yan, oh. Hindi mo magagalaw pa mo. Pagka ganyan. Kahirapan ka. Mabuti, kung lang nilalagay, pagka ganyan pa rin. Hindi ka na makakalakad na eh. Nasa masulit yan. Kahit pa mo, hindi mo magagalaw. Kahit uga, hindi mo magagalaw. Parang pakaluto mo, may nakatali sa'yo. Ikaw yung nakakaramdam yun. Salbayan sila na. Kaya ginagawa ko yan, sinusugatan sila maigi para hindi sila pumalis sa tao. Wala akong tiwala sa kanila. Tigas ulo niyan. So, ano yan? Tawa yan ng tawa para may clearance na sa ulo. Kaya tawag ko dyan, sayad. So, tatawa lang yung tatawa. Ang salbayan. Hindi ka na eh. Bagsak mo lang na ba? Bagsak mo lang. Hindi bagsak mo pa. Yan, ganyan lang. Kunti pa na, iyak. Bagsak mo. Yan. Okay. Hinga. Tayo. Harap ka dyan. Palitan niyo ng damit agad na eh, ha? Huwag itong biruin kasi duwende po na ito na eh, ha? Huwag itong binibirang duwende po na. Pagpalit ka agad ng damit. Hinga. Ano paramdam? Mabigat magaan. Magaan na. Dito na lang na eh. Libre na ito kalakal. Matanda na kayo. Para ano? Wala na yung sakit yan. Pag tayo niya, mas maganda. Kita gilid na. Kaysa ka ba? Kung gusto mo. Hinga. Bila na eh. Itong ilalim na. Gumana na eh. Diretso yung ganay. Ito na yung final. Diretso pa na eh. Katawan. Hindi, makakalit ka naman. Atras na kaya na eh. Sa itong katawan ko dito. Uwi pa. Yangan niyo lang na eh. Yangan niyo pa na eh. Hindi tumutulong sa balakan, di ba? Maganda na lakad niya. Maglakad ka. Mamaya na, antay mo muna. Saglit lang. Pagalamin mo natin hangin. Paalam ka na sa pamangkin mo kay Kunchinta. Ay, sa kapatid mo kay Kunchinta. Teka lang, Nay. Hindi mo naman nakikita. Hindi, saglit lang. Yan, Nay. Sige na, Nay. Hello. Tawagin mo pangalan. Bye-bye, Conchita. Oh, magdala ka daw ng Kunchinta. Magdala ka daw ng salubong Quiapo. Kunchinta. Mura lang yan, 2 piso isa. Kunchinta, Bulacan. Gagawin mo daw, magdala kang salubong. Kunchinta nga lang. Oo. Oo. Huwag nang pasalubong, mahal yun. Paalam na kayo. Papatay na natin to sa YouTube channel to. Shoutout sa inyo. Bye-bye. O, tignan muna natin, Nay. Oo daw, marami daw siya. Bye-bye daw. Ayun, sumagot to, si Kunchinta Pagal. Tingnan natin, ano pinagkaiba? Ang bilis maglakad, Nawala sakit, Nay? Mabilis na maglakad. Tagalogin mo, Nay, para maintindihan niyo, di ba? Kasi naiintindihan ko yun, Nay. Sabi ni Nanay, dati hindi niya daw nagagawa yan. Paalam na, bye-bye na. Kakain mo na ako, ha? Nagugutom na ako, nung oras na pala. Alas 3 na pala. Pinagaling mo kami. Bye-bye. Salamat po. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. Mamaya na, kakain mo na ako.
Bye-bye. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat at nag-like at nag-share. Thank you. God bless din po sa nagbigay ng Marilita Samson sa 125 pesos. Maraming salamat po. God bless.